Okay na? So ituloy na natin ang ating discussion sa dealings in property. And today, ang pag-uusapan natin ay patungkol sa capital gains and losses on stock transactions. Liwanagin lang muna natin ano ba pag sinabing stocks, specifically domestic stocks. These are evidence of ownership or right to ownership in a domestic corporation regardless of its feature such as preference share, ordinary share, share rights, stock option, stock warrants, and unit of participation in any association, recreation, or amusement clubs. Basically, siya ay patunay na ikaw ay may-ari or karapatan na magmay-ari sa isang korporasyon na namamalagi sa Pilipinas, katulad ng mga nabanggit. Hindi na natin lalaliman pa kung ano sila sapagkat napag-usapan na yun sa ibang accounting subjects. Kung meron man tayong idadagdag, itong panghuli. Yun palang pag-aari mo, unit of participation sa mga asosasyon katulad ng mga golf club, amusement club na hindi evidence by stocks but rather unit of participation ay kasama sa taxation sa capital gains and losses on stock transaction. Okay? Ngayon tumuloy na tayo. Merong dalawang paraan paano ba i-dispose or ibenta itong domestic stocks. Kasi sa topic natin, there will be a gain kasi nagbenta ka nga. Okay? The first one is through the Philippine Stock Exchange. Yung tinatawag nga na PSE, the stock market, the local stock market. Okay, and the second one is directly to buyers. Yung tipong yung stocks ay ikaw mismo yung may hawak, yung shareholder, ibinenta mo diretso sa tao. Sa taxation, magkaiba ang kwenta sa kanilang dalawa. At liliwanagin na yun natin ngayon. Okay? Dito muna tayo sa tax on stocks listed and traded in the local stock exchange. Yung number one. By the way, ang mga korporasyon nga pala na nandyan is yung malalaki talaga. Yung tipong ang kanilang kinikita, let's say pinakamababa 50 million dun sa nakaraang taon or 75 billion accumulated, di ba? Something like that, yung kanilang retained earnings. Ang punto, okay, meron pong requirement bago ka makapasok dyan. Okay? Ang mga nandyan, by the way, yung mga kilala talaga natin, let's say Meralco, Jollibee, GMA, San Miguel, at kung ano-ano pa na talagang mga giant corporation dito sa Pilipinas. That's why they offer their share to the public. So kahit ikaw or ako, maaari tayong makabili ng stocks nila. And then, kung sakaling later on gumaganda yung kanilang kumpanya, we can sell that at a profit. Okay? Ngayon may tax po yun. Yun ang sinasabi natin, when you sell that share of stocks. Ang banggit dito, ang tawag sa tax niya, ay stock transaction tax, which is an example of percentage tax. The rate is 6/10 of 1% on gross selling price. Okay? Ulitin pa ulit natin. Ang tinatax talaga dito, okay, kaiba dun sa directly to buyers, ay hindi talaga yung kita mo. But rather, kung magkano mo benenta, the gross selling price. That's why, hindi kasali sa capital gains tax itong number 1. Ito talagang number 2 lang yung pinakang ating highlight. Okay? Ang punto po natin dahil siya is tax transaction din, pero kung sinama na natin ang discussion, okay, today. So again, the tax rate is 6/10 of 1%. Every time na nagbebenta ka, automatically may tax ka. Kumita or hindi, since the base is gross selling price. Inuulit po natin ano? Lagyan natin ng example, okay? Let's say letter A. You sell a share of stocks totaling 200,000. Ang puhunan mo doon, yung cost is 100,000. Therefore, you have a net gain of 100,000. Alin ang matatax dyan? Ang sabi doon, the base would be the gross selling price. Therefore, 200,000. And then the rate is 6/10 of 1% or just 0.6%. So, you multiply, you will get 1,200. And then, another scenario, paano naman kung sakaling ganito? 200,000 mo binenta, your cost is 250,000. So therefore, hindi ka naman talaga kumita, but rather naluwi ka. Nangyayari talaga yun, di ba? Kasi minsan, okay, yung emosyon ng market nababago, so sa tingin mo palugi na, so therefore sabi mo, cut loss tayo, so binenta mo. Or let's say, bigla ka nangailangan, nung moment na yun, binenta mo kahit mababa yung presyo, so therefore natalo ka. So there is a loss, di ba? Net loss of 50,000. May tax pa din ba yun? The answer is yes, okay? Since the base is the gross selling price, you multiply it by the rate, so you get still 1,200. So again, what's the moral of the story? Kung papasok ka pala sa stock market, whenever you sell, there is always tax. Stock transaction tax, not the capital gains tax. Okay? In this our example, 1,200. Okay? Ngayon, kailan siya binabayaran? Ipapile mo ba siya? The answer is, yung palang withholding agent, dun sa yung broker mo, di ba? Dun palang sa transaction, pag nagbenta ka ng share of stocks, automatically kinakaltas na yan sa'yo. So let's say, kunwari, na pera mo, let's say 200,000 na nga, hindi yan ibibigay sa'yo ng buo, but rather, babawasan na kaagad ng 1,200 since the tax is withheld immediately. Again, that is the ruling for stock transaction, traded in stock exchange. Meron pang dagdag sa kanya, yung tinatawag naman na IPO, Initial Public Offering. Ano po yan? Kasi yung mga kumpanya, let's say maliit ka sa simula, and then later on ang sabi mo, tara magpalista na tayo sa stock market. I mean, unang beses silang mapapasama dun sa trading, dun sa local stock exchange. Therefore, i-offer na nila yung kanilang share sa public. Kaya nga ang tawag sa kanya ay Initial Public Offering. Okay? From not listed, going to listed yung first time. May tax din ba yun? The answer is yes. Ang banggit dito, ikwentahin mo ilang percent yung nabenta the moment na mag-listed ka sa stock market. I mean, okay? Kasi nga, di ba, dati ka nang may mga shareholders, therefore meron ka pang mga unissued shares, ibebenta mo yung karamihan sa mga yun. Kasi di ba, ganun may hype, parang isang restaurant, kabubukas, ang daming napunta. Okay, let's say, isang sikat na brand, nilagay sa lugar nyo, wala dati. Therefore, maraming pumupunta, maraming bumibili. So, yun yung scenario whenever that is an IPO. Okay? Katulad halimbawa, ang naalala ko yung mall, di ba, yung Pacific Mall, di ba, yung Metro, something like that, nag-offer sila sa stock market, initial public offering. Marami yung mga bumibili kasi nga, okay, bago lang eh, bago. Hindi katulad kapag matagal na, alam na nila na palagi kang nandun. So therefore, bumibili na lang sila kung kailan kailangan. Wala nang impulse, something like that. Or wala yung hype na baka mag-click, baka lumago. Okay, dahil nga, hindi na first time. Okay? So let's move on. So aalamin mo gaano karami yung nabenta mong share, yung proportion nun, dun sa iyong outstanding shares. At ang taxes nila, depende sa kung gaano kadami nabenta nung korporasyon na pumasok sa IPO. I mean, kung sakaling up to 25%, so 1 to 25 yan, the rate would be 4%. So multiply mo lang kung magkano rin yung kanilang nabenta, di ba? And then, if it is over 25%, but not over 33 and 1/3%, meaning, in between, okay, the tax rate would be 2%. And then over 33%, the tax rate would be 1%. Hindi na din natin lalagyan ito ng illustration sapagkat yun naman ay hindi palaging nangyayari dahil once lang yan, dahil nga isang beses lang naman talagang magkaroon ng unang pagkakataon. Okay? So let's move on. Dito na tayo sa pangalawang klase ng pagbebenta ng domestic stocks, and that is directly to buyer. Kasi hindi naman lahat ng korporasyon ay nasa PSE. Actually, mas madami pa nga yung wala naman talaga sa PSE. So therefore, kung ikaw yung dating shareholder, ibebenta mo sa bagong shareholder, directly to buyer na ang tawag doon. By the way, again, okay? Ang nag-uusap dito ay hindi yung korporasyon at yung bumibili, but rather yung dating bumili at yung bagong bibili. So therefore, nagbebenta ka ng parang property mo. Okay? Directly to buyer. So what will be the taxes for that? Yan na nga yung sinasabing subject siya sa capital gains tax, which is an example of final tax, by the way, since the tax is withheld at source. Okay? Parang hindi lamang isa. So the rate would be 15% of net capital gains. So hindi katulad nung traded in stock market, ang base ay gross, dito ang base na ay net. At importante na sa atin kung ikaw ba ay kikita, kung magkakaroon ng capital gains. Okay? Narito nga pala yung kanyang computation to determine the net capital gains. So you have to compare the selling price or the fair market value of the asset received, kung sakaling exchange man yan. Okay? And then you deduct the cost. The cost is the share value plus the cost to sell. I mean, di ba meron kang record dati kasi binili mo nga siya. Okay? So yun yung tinatawag na value of the share. And then kung sakaling mayroong transaction cost pertaining to the selling of the share, okay, directly to buyer, you have to add that to determine the cost. So therefore, you will get the net gain. Yung talagang totoong natira nung binenta mo dun sa buyer. Okay? So yun po yun. Okay? How do we compute the tax? Magbigay tayo ng example. Letter C, kung not traded. So same illustration, the selling price is 200,000. The cost is 100,000. So therefore, you will be having net gain of 100,000. Saan mo multiply siyang 100,000 na yan? The answer is, by the rate 15%, so you get 15,000. Net capital gains ang base, di ba? And then ang tawag dun sa tax, capital gains tax. Okay, ibabawas na rin yan bago pa mo makuha. So therefore, okay, 200,000 minus 15,000, yan lang talaga yung mga pepera mo. Okay? So yun na po yun. Di ba napakasimple lang naman ang taxation kapag ka-stock transaction. Aalamin mo lang kung sino nga yung nagbebenta. Ngayon, let's move on. Paano naman kung sakaling there is a loss? Sitwasyon kung saan mas malaki yung cost kaysa sa selling price. What will be the treatment? Ang banggit dito, it is deductible to capital gains of the same type of transaction. Meaning, pwede rin naman siyang ibawas. Nga lamang, dun lang sa mga katulad niyang transaksyon. Meaning, sa pagbebenta lang din ng shares directly to buyer. I mean, di ba mayroon pang ibang klase ng capital asset? Paano kung sakaling mayroon kang capital gains kasi nagbenta ka ng refrigerator? Di ba, nagbenta ka ng sasakyan mong personal or binenta mo yung lupa mo. Pwede mo bang i-deduct yung capital loss dito sa stock transaction sa ibang klase ng capital asset? The answer is no. Kasi ang banggit dito, it is only deductible for the same kind of transaction. Meaning, parehas dapat sa shares nagmula. Okay? Let's give an illustration. So, halimbawa, dito tayo sa letter D. Your selling price is 200,000 but the cost is 250,000. Okay, therefore there is a net loss. Kung sakaling directly to buyer yan, wala ka talagang tax. Assuming wala ka ding ibang capital gains pertaining to selling of shares, so therefore, tapos na yung kwento, wala kang tax. Hindi ka tulad nung kanina, kahit malugi ka, may tax ka pa rin. Mas mababa nga lang ang rate. Dito kasi 15%. Okay? Lastly, ito na po yung ating illustration. Paano kung sakaling dalawa? Okay, parehas nangyari yung letter C and letter D. Kumbaga, magkahiwalay lang ng transaction, pero same type of shares yan, okay? So ngayon, pagsasamahin mo sila. Yung isa kumita ng 100,000, yung isa naman nalugi ng 50,000, okay? Ngayon, pwedeng i-deduct itong loss kung sakaling merong gain with the same type of transaction. Therefore, there will be a net income or net gains of 50,000. Yun yung i-multiply natin sa 15% to get the 7,500 that you will pay to the BIR. So again, yun lamang ang senaryo para mabawas mo ang capital loss pertaining to stock transactions directly to buyers. Okay, dalawang punto pa. Una, okay, paano kung sakaling yung negosyo ng isang taxpayer ay talagang related dun sa stock transactions? I mean, siya ay isang dealer in securities. Lagi niya yung ginagawa. Okay? Ang sagot, ang taxation sa kanya, since that is his or her business, therefore, he or she will be subjected to regular income tax. Okay? So, hindi po ito ang taxation, hindi yung mga yan, kung sakaling regular niyang ginagawa kasi may mga kumpanya, may mga talagang profession na yun talaga yung palaging ginagawa. Registered sa BIR, dealer in security sila, subject sila sa regular tax. Okay, yun po yung unang punto. Okay, isa pa. Ayan. Sir, paano ko maaalala yung mga rates na yan? Di ba lagi ka nagbibigay ng technique? Meron ka din ba ngayon? Okay, actually meron. Dati. Before the train law, nung kung kami nag-aaral. I-share ko pa din and then we try to relate. Okay? Para at least din pag nagbasa ka ng lumang libro, nakita mo ganito yung ginagawa, mali na po yun. Okay? Ang ibig sabihin ganito, nung muna, hindi naman talaga 6/10 to, yung rate niya, but rather it is 1/2 of 1%. Okay? Na kung ating i-convert, that is 5/10. Parang ganun kung yung highest term natin. Ito same lang ito. Samantalang itong 15%, hindi yan dating ganyan, but rather hinahati pa siya sa dalawa, 5% dati, okay, at saka 10%. Depende pa kung magkano yung amount. Kung 100,000 dati, okay, 5% yung rate, Halimbawa dito sa 200,000, therefore 5% lang yung matatax. Okay? Ngayon, kung sakali namang more than yung excess, let's say 120 ang lumabas, yung 20,000 will be subjected to 10%. Mas pinalaki ngayon, gawa ng train law. Siguro nakita nila yung mga nag-i-stock transaction, yun naman talaga mga may pera. So therefore, mas taasan natin yung rate. Okay? So yun. So nasaan po yung technique natin doon? Kasi kung tignan mo, para kasi na sa stock transactions, pag nirelate mo silang lahat, there is an increase of double, nadodouble ba siya? Okay? Tingnan nyo na lang po ano. Dati kasi 1/2 yan. 1/2 of 1. O, diba? So, nung sumunod, yung 1, nadoble naging 2. Okay? Yung 2, naging 4. O, diba? Pagkatapos, di ba may kasunod na number? 5. O, therefore, pupunta ka dito sa 5. Okay? Dodoblehin mo rin. Magiging siyang 10. No? Something like that. So, okay, ano po yung sinasabi natin? Yung lumang tekniko. Okay? Yung 1/2 of 1, tapos may 1, tapos 2, tapos 4, tapos 5, tapos 10. Okay? Tandaan nyo na, basta pag naaalala nyo na kapag ka-stocks, nagdodoble-doble siya, kahit alin dito sa tatlong topic na to, kaya ako siya pinagsama-sama, matatandaan ninyo yung mga rates. Eh sir, ngayon, hindi na naman applicable yan eh. Okay, hindi lahat applicable pa to eh. So therefore, isipin nyo na lang po ganito, ano, nung nagkaroon ng train law, nag-evolve siya. Okay? Nagdagdag sila. Kaya yung dating 1/2, okay? Which is 5/10, because of train law, dinagdagan nila ng isa. Kaya naging 6/10. Yan po yung pananda natin doon. Okay, isa pa. Dito naman sa, ano, sa net capital gains, okay? Yung dating 5 at 10, pinagsama na lang nila. Kaya therefore, naging 15. So worth it pa din. Kung alam mo yung history, iti-trace back mo na lang doon. So hindi mo nababaguhin yung ano, yung pananda natin. Pero again and again, okay, sa actual practice naman, walang ganun. Tingnan mo na lang talaga kung ano yung existing na rate. Pero kung sakaling nag-e-exam ka, and gusto mong maalala, nandiyan po yung ating mga pananda, pwede niyong magamit o hindi. Marami na po tayong nasabi. Kung sakaling nag-enjoy ka sa ating simpleng discussion, pwede niyong i-like itong video lecture na ito. Pero kung gusto mo pang mas mag-enjoy, may matutunan, patungkol sa dealings in property, nandito pa iba naming mga discussion, maaari niyong mapanood. So yun lamang at maraming salamat.